Yo, what's up mga boys? Kumusta kayo yan? Yo. Wah. Tadi kami karon dari sa MOA, SM MOA, Manila mga boys. So, kumusta kayo dyan? Matagal na tayo hindi nakapag-vlog race. Yeah. Sama ko na yung mga kasamahan ko noon sa pag-vlog nun sa probinsya pa kami. Kumusta kayo dyan mga boys? Ang daming tao dito. Yeah. Welcome sa panibagong araw, panibagong video at panibagong vlog. Shit! Nandito na tayo sa Manila House. Yeah, update yung kayo mamaya. Brr! Pero ako, dito tayo sa Koreala, diba? Picture tayo guys. So dali mga guys, lahat dito mga Tagalog. So magbibisaya tayo dito. Oh shit. Dito ko kayo, lumaki mag-hike dito kayo. Shit, kayo. Kaya mga guys, lakad-lakad muna tayo dito no. Hindi tayo makapag-vlog ng maayos mga guys. Kasi mag-invest tayo ito sa building na yan. Invest. So mayroon tayong ginagawa dito. Kaso Skating. So ngayon ay lakad-lakad muna tayo dito mga guys. Kumusta kayo dyan? At namiss ko na yung probinsya natin. Tsaka takal lang kong hindi nakapag-vlog. Gimingaw na ko sa bakay dito sa kuhan. Gimingaw na ko sa sabi ko. Mga baksi, mga halas ba. Yeah. Kumusta kayo diya? Chill naman tayo, gala-gala. Damn. Shout out sa mag-shoutout dyan sa likod. Sila yung kasama natin mga kuya, si Abdul, Ariel Sumipat, Ken Montolo, Clarence. Cheers! Natin maghanap-hanap dito ng mga relo mga kuya, yung mga mamahaling relo kasi wala tayong pera eh. Yun. Oh shit, sobrang mahal. Palit ako relo, palit lang ako bugas. Ipalit ako relo, ipalit lang ako bugas. Naunsak ka. Clarks na. Yung mga boys, ang ganda ng relo. Damn. Mga boys, so picture na tayo ngayon dito, di ba? Ayaw ninyo ikuan, iyahang kuan dyan. So ngayon mga boys, aakyat tayo sa Stairway to Heaven. Sakay na po sakyan na mga boys, sakay tag elevator ba? Sakay, nanim dyan di Manila dyan. Pero okay na ninyo ba? Yeah. Na yung mga food and beverages libre. Taas lah. Lako-lako, rata dari yun. Lako-lako, rata dari guys. Tayo mga guys, nasa labas na kami. Pero hindi namin alam kung labas na ba to. Asa ito? Tikas na? So punta tayo sa kabila. Ha? Masiside na. Seaside? Tayo magtong na ikuan, Ferris wheel, mawakay. So punta tayo siguro lang doon sa seaside. Hindi namin alam ako pero try lang natin no. Tala. Samahan nyo kami ngayon at enjoy at libot-libutin natin itong MOA na to. Yeah! So guys, pasok tayo dito mga guys. Hindi namin alam kung saan to. Bahala na to. Magtingin-tingin tayo ng sapatos kasi wala tayo tira eh. Wala yung mga ulo, gagi. How are you today? So tingin-tingin tayo ng mga sapatos dito mga guys. 14,000 putik. Palit lang ko nagbugas. Yung mga guys, tingin-tingin tayo ng sapatos dito. Ilan mo ni? Uy, 9,000 mga guys. Pambili na lang natin yan ng bigas. Kasi bili. Yun, nandito tayo sa sapatos. Napanap, nara ba yun? 6,000, puti, kung mahal mga boys. Nandito tayo sa itaas na naman. Gala-gala lang tayo dito mga boys. Kasi first time lang natin dito sa Manila. Siyempre kasama natin sila dito. Tani. Haluin ko ng Bisaya yung vlogs natin. Yeah. Shout out nga pala sa mga taga Maynila dyan. Kumusta kayo dyan? At saan kayo dito sa Manila?
Loh, doon na dito yun. Yeah. Ay mga kuys, nandito kami sa labas pero parang nasa loob pa rin kami. Pero sa labas din to. Pero yun. So ay mga kuys, hanap tayo ng mga inasal mga kuys. So hanap tayo ng mga inasal kasi nagugutom na tayo, putik. So try natin dito. Mga boys, lakad-lakad pa tayo. Hanap tayo ng mga inasal dito kasi nagugutom na kayo mga boys. Mga inasal rito kaya para makabudget-budget ba, nausak ka. Tara. Okay, so tara mga boys. Hanap tayo ng pagkain dito. Labas kami sa SM mga boys kasi nga grabe yung pila pagkainan na rush hour. So punta tayo ng Bikutan. Baklaran mga boys, Baklaran. Dito tayo mga boys. Yeah, masuk tayo dito. Tali na. Yan, minimum 11. Tara. Inasal on the mixing. Tara. Boys, nandito na tayo sa loob. Yeah, thank you Lord. Yes, it's ano oras? Alas 3 Gs. Alas 3 Gs na, ngayon pa tayo kakain ng lunch. Tara. Okay mga boys, uwi na yung dalawa namin kasama. Hindi namin alam mga kuys kung anong lugar dito mga kuys. Gagi. Ganito yung buhay dito sa Manila mga kuys. Nako, mas maganda pa rin sa probinsya, to be honest lang. Yan. 395 na oh. So ayun mga kuys, umuwi na yung dalawa namin kasama. Shout out Kyle Bantolo at Ariel Sumipat. Dave. Kanya pa ngayon ito yung itong kanto. Maraming salamat Chris sa libre. Itong mga picture na to sa akin, mamuha pa. Oh. Sino ako to? Thank you. Maraming salamat. So ngayon, pauwi na kami. Kasama namin si Clarence at si sa tayo matawid. Mga boys. So punta tayo sa Welcome to my guys. punta na tayo sa boarding house namin. So makikita nyo mamaya mga boys. At saka welcome sa hindi na to buhay probinsya, buhay Manila na tayo. Tara! Shutdown.
Yo, what's up mga kuys? Good afternoon. So, andito tayo ngayon sa boarding house namin. No? Dito kami naka-locate sa Pasay. Yun, shoutout sa kasamahan ko. No, si Abdul sa Tarong Tawel. Yung ibang kasamahan ko mga kuys, yun, magsiuwian na. Taga Mindanao din yun. Kaming lahat dito, taga Mindanao. No? So, shoutout sa lahat ng taga-suporta natin. Shoutout sa Kuis Ying, yung mga buhay probinsya sa pagsilok, kahit ano-ano na. Sobrang tagal ko nakapag-upload kasi mayroon kasi ako in-applyan, kaya sa ngayon punta na tayo dito sa Manila, no? So kasi matagal-tagal yung process doon sa Mindanao, kaya pumunta na kami agad dito sa Manila kasama yung si Abdul. So ngayon, pero ipatuloy pa rin natin yung pag-vlog natin, no? Yung ibang gear ko sa pag-vlog hindi ko nadala, so bibili na lang siguro tayo dito. So shoutout sa ating lahat, kumusta kayo dyan? Maraming salamat sa pagsama, no? Yun, simpleng gala lang yun, simpleng para ano lang, parang capture lang kasi mahirap mag-vlog na walang handle, di ba? So ayun, nandito na tayo. Maraming salamat sa pagsama. Shoutout sa ating lahat. Welcome sa buhay Manila. Damn! Yung taga-probinsya nakapunta na Manila. So ngayon dito ko naman kayo tutor. Yeah, maraming salamat sa solid na taga-suporta sa akin dyan. Try natin mag-vlog naman dito sa syudad. Kasi dun sa probinsya iba, sa syudad iba din, no? So ayun, maraming salamat at papatuloy ko yung vlog natin dito dahan-dahan. So ngayon, ito lang muna. See you, and sana huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. God bless sa ating lahat mga kuys. Tara!